MMBQ on the move. With A, kaya with A. MMBQA. BQA. Isang camera hindi gumagana. Yan, troubleshoot with Boss Jones, Boss Jazz, Boss Tino. Troubleshoot natin. Spaghetti sauce. Popol Jazz eh. Okay, so dito tayo sa camera ngayon. Troubleshoot ni Sir Dino yung hindi gumagana na camera. Check natin yung kable, terminals. Baka nag-corrode lang kaya hindi gumana. I love Popol Jazz eh. Alright. Okay na. CCTV with projector. Maliwanag lang kaya hindi masyadong visible yung coverage. Basta MMBQA garantisado. Alright. Terminal lang.